Tapirangon ta ka lamang. And yes, kumusta kayo mga Jojo? And I'm back again sa ating YouTube channel. So, wala nang intro-intro, ginagalit niyo ako. Ang guloy. Ano niya, na quarantine, grade, daw naka-upload ng pirang bulan, pirang aldaw. So, grabe akong nalipasang mga meme review na dapat, grabing mga uso na nag-uso niya na nalampasan ko. So, sarod dyan ang TikTok. Yes. At grabe ng mga act ng TikTok. Sarod dyan, sarong content sa TikTok. Ang mga papailing ng lubos, nagpapailing ng hinaharap, and most of all, sigwa man ng mga inspirational. So, ngunyan, may papailing ako sa itong mga video kung saan ma-inspired ka kung paano maging pogi. So, yun ang mga hanap ng mga babae ngunyan. So, let's getting started. Ginagalit nyo. And now, hilingon ta itong saro sa mga TikTok sensation na sikat mas sa TikTok na tinaguri ang iboy ng Pinas ng pangalan niya ay Rakim Santos. And yes, so mahiling ta mga tips kung paano maging pogi, and I'm willing for that. Gusto ko man maging pogi tapos maging type ng babae. So willing ta, live gonna show you guys kung paano maging tipo ng mga babae. So let's go. Hi guys, story time muna Okay. tayo. So dumating na ba kayo sa ganitong sitwasyon? Alin? Yung in-game ka, tapos nasa kalagitnaan ka ng gera. Kerang what? I don't know kung ano nilalaro nyo, basta ako nilalaro ko PUBG at COD. Kung ako man talaga nagkakawat ng PUBG, PUBG, tapos COD, ulit, cash and delivery, no, Call of Duty, siguro type talaga ng babae ngayon. So ano nga ba yung problema dito? Oh, Ang problema dito, pag naka-in-game tayo, tinatawag tayo ng mga nanay natin. Para ano? Oh. Kasi may utos daw. Ang nakakahiya pa, pag naka-on mic. Ako talaga, whatever, basta, Naririnig ng mga kalaro mo yung mga sinasabi ng nanay mo sa'yo. patalpa ang on mic Tapos alam mo moment, yung kaya, feeling na nagmumukha ka ng pabigat sa group kasi yung nanay mo utos ng utos. okay, so, pag pogi, pag ang tips pala ng pagiging pogi, okay lang maging pabigat sa kawat, ay okay lang maging pabigat sa magurang, bako lang sa kawat. Nani? Sorry. Hoy. Baka dito maning asin. Nagkakauto ng PU. Aram mo nagkakauto akong PUBG tapos kakauto ako ng COD tapos MOBILAM Mobile Legends. Tapos sugoon mo ako? What the heck? So, anong kibo mo sa harong? Makakansa na? Shut up! Ako, okay lang ako maging pabigat. Okay lang ako maging pabigat sa Araw mo saan maging pabigat sa kawat, okay? Rana yung game. ako palang katudang dapat. Go. So ikaw na medyo nahihiya na alis ka na lang sa team, mamaya ka na lang sa sala. Wala, sira na yung game. Ayos! So, mga tips pala ng mga pogi ngunya na panahon 2020. Okay lang maging hugakon ka basta lang masira ang game. Yan ang mga nindong mga babae ngunyan. Joke lang. Sige. Padagos. Okay, someone asked me kung saan daw kami na-turn on. Okay, girls, listen. I don't know, Listen, pero girls, alam ko listen. karamihan sa amin na-turn on kami pag naka-ponytail yung girls. Like for us, it's too cute kahit haggard kayo, promise. Number 2. Ito. Pagkataw sa lawagon nga ka. 2. Ito talaga eh. Pag lagi niyong sinusuot yung mga hoodies namin, medyo kinikilig kami pag ganun. Number 3. Pagka-vibes namin kayo, oh my God. Oh my love. Pinakamalaking turn on yun. Ata kayo po pa rin. Sunod. Yeah. Things. Like, maglalaro ka para lang sa amin. Oh shit. Here we go That's again. hot. Okay, girls. Ano yung araw mga itong ngirit? Ganun mong gulo. Hindi. Type ito ng mga babae.
Yun type ng mga babae ngon niya. Magngirit kang garong pang rapist. Go, sunod. That's hot. That's dark. Someone asked me kung paano daw suyuin yung mga tinutoyong lalaki. Tigto yung mga lalaki. Anong klaseng toyo? Dato puti. So, toyo or silver swan toyo? Ito lang sagot dyan. Choose one. Hugs and kisses, sweet messages, most important maging clingy ka. Oh shit, weakness namin yun. Well, para sa kuya, siguro pang immature na. Tapos syempre, paano tamapasuyo ka pa man sa babae kung pwede mo masang intindihan. So, kung pogi ka lamang, pwede pan sa'yo. O, joke lang. Okay. Nakakatunan pala sa... nakakatunan pala sa mga babae ngon yan. Pag Okay. ultimo pa lang pag-tick up. Makatunan sa mga babae. Wait. Sana all may misis. Ito na. Yes, misis ko? Kapa, tapirangon ta ka lamang. Nag-aaral niya si Daniel Padilla. So, ipagka-logo mo ni Daniel Padilla with low budget lang. Pwede naman. Pero si Daniel Padilla, buargan ka mong gulo. Yes, misis ko? Misis ko? Guys, ano experience nyo nung first time yung mag-milk tea? Okay, ito ha. Ako, milk tea. So, oh yes, usapang milk tea. Oh yes. Sabi ko na sendo, type ni mga babae ang milk tea. So, yes, kung lalo kong lilibro naman sinda. Story time. When I was grade 6, na-curious ako kung anong pakiramdam bumili ng milk tea mag-isa ha. Mag-isa. Take note, mag-isa. Nagbakal siya ng milk. Mag-isa. Nagbakal ako ng asin, mag-isa. Girls, magkagusto ko mas mo kuya. Nagbakal ako, dapat Try ko. Ako mag-isa ha. So, sinabi ko kay mag-isa, ate, mag-isa. ate, isa pong winter melon. Tinanong niya ako small, medium, large. Tapos nabulol pa ako, sabi ko, medium. Tapos nagtanong na naman, anong toppings gusto mo? Ako no walang alam, sabi ko sa sarili ko, anong pinagsasabi nito? Tapos sinabi ko, basta masarap. Basta masarap? basta masarap. Okay? Pag nagbakal ka sa tindahan, mabal pong asukar. Mabal pong suka. Ano tabi no ibabalon mo? Silver swan o dato puti? Basta suka. Damn bro, sobrang Damn, speechless bro. ko nun as in. So sabi niya, okay po. Tapos next question na naman. Dito ako nahirapan eh. Anong sugar level mo? Sabi ko, opo. And si Ate B like, tapos na-realize ko na ganun pala ako ka-stupid dati. Oh, talaga kahit Damn. ngayon. Bago po ang lahat, gusto ko lang po sanang magpaliwanag doon po sa video. Bago ko po in-upload yung Sorry. video, nag-ask muna po ako ng permission sa parents ko kung Ako man approve po ba sila. And Hindi, yes po, nag-approve si nag-approve po sila. So mga viewers ko po na na-upset and na-disappoint po doon sa video, I'm sorry po. I love my parents and they know that po. And alam ko rin po yung mga responsibility ko rito sa bahay. No. And thank you po pala by the way kasi po na-realize ko po na magiging responsible na po ako sa mga next post ko po. Thank you. By the way, thank you to those supporters na ina-encourage pa rin ako na i-continue ko yung social media ko. Na-appreciate ko po kayong lahat and I'm sorry po again dun sa mga na-upset pa sa video. Hindi ko pa sinasadya. No, I'm God not bless. upset. Hindi kami na-upset. So, nagkagawa pa nga na ako ng idea kung paano maging pogi. So, salamat. Tapos na video kung paano maging pogi, maging e-boy sa TikTok. Ang natutunan ko lang sa video, okay lang maging pabigat sa magurang, bako lang sa kawat. Tapos magbakaling milk tea mag-isa para magkagusto ang babae. Pantulo para magkagusto sa mga babae. Ano ba? Hindi. Magngirit kayo itong pang mungguloy. Basta di ko mag-ibot lain. Pang-apat, mag-ark ka na. Okay. So yan. Yung yan sana may natutunan man ka mo sa video. Tapos may clue na mo kung paano maging pogi. Kunya na quarantine. So, tawa na mangyari kids. Dahil ka po mag-TikTok. Bye. Ilad out.